Natapos na ng Department of Justice o DOJ ang review sa 52 kaso na itinurn over ng Philippine National Police Internal Affairs Service o PNP IAS. Ang mga kasong ito ay kaugnay ng pagkamatay ng ilang drug suspects sa war on drugs ng pamahalaan dulot ng posibleng pagmamalabis o pag-abuso ng mga otoridad. Nagsumite na rin ng report ang DOJ kay Pangulong Rodrigo Duterte sa resulta ng kanilang review. Yung resulta ng aming review nito mga case folders na ito ay ibinigay na namin sa Office of the President. Ano? So nasa ating presidente na yan. At yun nga, pagkatapos naming naibigay yung report na ito sa kanya, yung aming recommendations, siya ay nagbigay ng direktiba, no, na ituloy ang investigasyon. Ayon kay Justice Secretary Minardo Guevara, batay sa mga ebidensyang nakalap ng PNP IAS, bukod sa pananagutang administratibo, nakitaan din ng criminal liability ang nasa 150 police officers. Dagdag pa ni DOJ Undersecretary Adrian Sugay, isusumite nila ang mga kaso sa National Bureau of Investigation para sa case build-up o karagdagang investigasyon. Kapag nakakita ng sapat na ebidensya ang NBI, ay maaari na silang maghain ng kasong kriminal sa National Prosecution Service ng DOJ. Yun sa aming nakita, sa aming rekomendasyon, at yun nga, naging resulta ng aming rekomendasyon, karamihan dito sa mga kaso na ito ay talagang kailangan tignan ng mabuti at mukhang may mga proseso o yung ating tinatawag na police protocols na hindi natupad. Tiniyak naman ni Secretary Guevara na kapag sa pag-iimbestiga ng NBI ay may iba pang mapatunayang sangkot, ay makakasama rin ang mga ito sa papanagutin. Nang tanungin naman ang kalihim kung ano ang mangyayari kung makakita ng ebidensya na kasama si Pangulong Rodrigo Duterte sa mga posibleng may pananagutan sa mga kaso, sagot ni Guevara, haharapin nila ito sa tamang panahon. Dante Amento, UNTV, News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinakahalagahan.